Hi guys, majong buntag, majong oras ug majong adlaw tong tanan. Karon day guys, July 26 na. Diya. Sugod na kong biyahe. Kay maning giingon ninyo nga surprise ug asa ko pa dong. This is Opa, welcome back again to my channel. Pasalamat ka sa atong labang pagdaon guys kay karang mga oras sa upat na lagi hapon to kinabuhi. So guys, napatanga ija kong ubanan saan pagbiyahe karong mga oras. Sakay ko jeep guys, alabang to Pasay dya pag-abot na Bonifacio natara ko nina okay na may sakayan ito sa Villamor Air Base padung sa Terminal 3 nakay sa tuno ako na inform di sarado di ay biyaheng jeep no padung sa terminal kay sugat pag lockdown kaya ako kay bawo kay testing agi dito man ko sakay sa P2P bus ngikan sa Alabang dya kay wa na may P2P bus rin man pugos ko commute sa jeep matupag na og nadatos Port Bonifacio ang gibaktas padung sa terminal siguro mga hapit pud mga 3 ka kilometro basta kay pa ulan lagi ko guys duol raman hinon po puro mura tulik matong gabaktas sa lamang ko o may choice kay nay taxi nga kay pangajuan man kog 300 jang nahuna naman jutong duol lang anong 300 man atong nagbaktas na naman jud ko wa man pud ko kadyo bugat kada kay han kere raman ja guys sa kadugasan ng binaktas ning abot ra gud ko sa Terminal 3 nga di pud dalim magbaktas ga nagsapatos pa jud ko sakit agang bagtak pero madyo na laman kay nakaabot ra jud ko adto ra jud nga sa jud ko ning gikan kay wa naman day tudputod na milig biyahe madyo ni kay wa ko na alanganin sa oras kay mamo dyan ay gusto man jud ko og mulakaw ahead of time kay arong di ko matins di ko magdali-dali ba dag mabidyaan na naiwan ako ng eroplano jud dito ako guys okay 2 1 3 Pero sabi ko, kaya naman mo.
slightly bumpy due to some cumulus clouds along the route and weather Panglao, partly cloudy skies with a temperature of 30 degrees centigrade. And in the meantime, just sit back, relax, and thank you for choosing AirAsia today. And I'd like to take a few minutes to make sure you feel comfortable in the knowledge that flying is safe. We practice stringent health and hygiene practices on board all of our aircraft before you boarded. Through cleaning of the aircraft took place, and the same will happen again. Fasten. Insert the metal tip into the buckle and tighten the belt by pulling on the buckle strap. To unfasten, lift the metal flap. Whenever the seatbelt sign is on, you must return to your seat and fasten your seatbelt securely. Should an oxygen mask automatically drop from the compartment above your seat, immediately pull the mask firmly towards you. Place the mask over your nose and mouth with a headband tightly around your head and breathe normally. Place your own mask first before assisting others under your care. Your life vest is found under your seats. On water landing, remove sharp objects from your body. Slip vest over your head. Take the tape around your waist.
Siargao gani haga baktas ko mga tulo siguro ka kilometro. Na? Padung airport. Sa Lodi? Taglaw? Di dito sa Manila. Kay wa may biyahe ang jeep nga padung airport gikan sa Villamor Air Base. Pag naog na Sport Bonifacio baktas ko ano ni jang mo. Eh. Ay mama undoy. Na. Sige pakailan ako. Ano dahil po sila sa Timonica Dana? Dugay ra? Oh, lamiya pa kalsada ba? Ka na may lami pa yan? Sabay nila mo may bili. Kani? Ini ah. Putlong Cam Chapel. Centro Laboratorio. Chapel guys sa Bari. Manis. Laki bau. Wah. Awe res nagbaglong ko mo. Awe res ha. Ini nga ko na. Ano ko? Ay ba huli? Huli ko kay ang lapo ka dito ang lugar ng basak ano. Ano na ka? Di ko kagawas kay ang napo. Ay siya ni guys. Nabuang ko na ko kay naabak ko na ko ning huli kana kay ana. Para ka puda. Hindi ay. Kadong nako datos ibabaw. Udah sila na nag-rest abot. Nagpa-signal. Kani nga nawa man ni gising kayo. Inapos ang tatay nga. Dahil ako ng taga Manila, lusot-lusot na. Kaya sila kayo bawag mo uli ko. Pinakalit. Kasi mga kaanday. Kasi mga kaan. At kung siya kaning kahit kung abot. Nasa ating upaw. May hapon tanin Jo. Di ah. Dala ko sa bahay. Ano ka, Jo? Kaya mong bisitang kalit abot. Hindi. Nabuang ko no ko guys kay ning kalit lamang ko no ko abot. Bito arang kapudus biyahe oy. Kaya dinong. Ang kahit, yan, Jo. Gimingaw ko sang bay, di ko kahigdas ang katre ron. Samaw. Dito sa. Nasa ning bugas sa bagong ani ni? Nagpagaling man lagi mo. Amo lang naglawan. Buk lagi. Bok, ano masuk? Bulubog. Lagi mong galon tayo ko after out. Ano sa kasulay? Ada yung bulubog sa utna. Pinangala masag yung karlan. Okay, out tayo mong kanada mahapon. Buntag pwede ka mo kagluto gamay. Absa dira. Ito ibabakuha pa. Ano ng baboy?
Panihapon niyo mo tayo, kwagir uts lagi. Ilang sa buhay. Tapos, hindi ka lang. Dahil nakabuntag, ano ka mo kagluto, isa ra pud sa tasa. Apa rin, nagpunta ko na may kapitan. Ah, Ganun na yung pang samod lang ito kuan. Gusto. Ngayon kuan guys. Biko, arang saktihan din ng pag-abuta kay bisag ako nagsaba. Biko. May pansit. May balbakuang baka. Da pilitson. Kay dagham rin nag-birthday rong adlaw. May papunta tong gimalas tining naungan ni.